Masigla at puno ng energy ang La Purisima Covered Court sa ikinasang Summer Basketball Clinic na pinangunahan ng Camsur Express at ng Provincial Government ng Camsur under the leadership of Governor Ray Villafuerte. Nasa 25 na mga kabataan mula sa iba't ibang barangay ng La Purisima upang matuto ng tamang dribbling, shooting, teamwork at iba pang fundamentals ng larong basketball sa ilalim ng gabay ng mga professional na coaches na former players ng Camsur Express. Ayon kina Ashbill at Kenji, isa sa mga batang kalahok, malaking tulong ang clinic sa kanilang paglalaro para mas mahubog ang kanilang potensyal sa basketball. Sa defense po, mas ko pa po yung defense, matututunan ko pa po ng mas mabuting defense. Yung pag-aaral po ng pivot and shooting po, yun na po. Siguro po yung pangarap ko pong makalaro sa PBA, matutupad siguro po dahil po dito sa pag-sports clinic at sa paglalaro po ng basketball. Pagdidrills po namin kasi mas nakakatulong po yun sa pagpapa-improve ng aming katawan, para po sa skill. Ibinahagi rin ng ilang mga magulang ang pasasalamat sa naturang programa na makakatulong sa mga kabataan ngayong summer na maging aktibo. First of all, physical activity. Second, malilesen yung time nila sa paggamit ng mga gadgets, lalo na pag nasa bahay lang. Tapos yun, sila sa mga bata. Madedevelop ang sarili niya sa yung bukod sa ng laro, yun sa mga bata, interaction. Ayon kay Coach Francis Austin ng Team Camsur Capitol, layunin ng programa na malapit sa sports ang kabataan at matuklasan ang mga potensyal na atleta sa probinsya. Nagbigay din rin ang mga coaches na hindi lamang laro ang natututunan ng mga kabataan, kundi ang kahalagahan ng disiplina, respeto at pagkakaisa, mahalagang katangian sa loob at labas ng court. Naituturo namin din yung disiplina sa sarili. Bukod sa basketball, may isa kaming sinasabi na basketball values before skill. Yun lang. Yung pinapaano namin dito talaga sa mga bata para di sila madala kung sa anong mga bisyo ba. Na kung bukod ngayon, bakasyon, kaya mas nagki-clinic kami para malis din sa kanila yung pag-cellphone, gano'n, kung ano mga bisyo, para malibang din yung mga bata. Nagpapasalamat naman ang La Purisima Youth sa naturang programa na mas pang makakahubog ng kanilang talento at attitude, hindi lang sa sports, maging sa buhay. Maraming salamat po sa inyo dahil po kung wala po kayo, kami po ay mahahasa po kami sa pag-cellphone gamit ng gadget. Dito po, napapawisan po kami na namin yung physical activity. Yun lang po, maraming salamat po Gov. Ray Villafuerte and Mayor Marivic Solano. And thank you din po dito po, Team Capital po, and sa LGU po, sa LGU Pilis, and kay Mayor Marivic Solano, and sa Barangay Kapitan po namin, and sa SK Chairman. Nick De La Cruz, CSN.